Makalanupin ing pamagplano king pamagpakilalang produkto. Yan ang panigaralan at gagawan na rin estudyante ng Systems Plus College Foundation. Ay report. Isinagawa ng mga estudyante ng College of Business sa Systems Plus College Foundation ang kanilang mock presentation noong Biyernes, November 14 bilang culminating activity ng kursong From Idea to Launch, Product Marketing. Binuksan ang programa ni Professor Kevin James Alfonso na nagpaliwanag ng aktibidad ay isang simulation para mabigyan ng mga estudyante ng praktikal na karanasan sa media engagement at product launching. Yes po. So ito po yung twist na ginawa po namin sa College of Business actually. Kasi we're gearing away na po dun sa puro academe discussion lang po. By the books, theories, foundations, ganun. So we want na ma-experience po talaga nila para magkaroon po sila ng training prior po talaga sila pumunta sa real world. Which is yun naman po yung point ng mga schools to really give them the experience. That's why yung buong course po namin, very minimal lang po yung lecture. Lahat po ng activities, real-world experiences po sila. Right now, we have featured Mac PressCon. Ongoing po sa baba yung booth activation. And then later on, meron po silang marketing video competition. Ipinresenta ng bawat team ang maikling pagpapakilala ng kanilang mga produkto at pangunahing brand messages. Kasunod ang 3 minutong product launch presentations. Nagsagawa rin ng Q&A session kung saan nagtanong ang mga media guests tungkol sa market positioning, brand storytelling at communication strategies. Nagbigay ng malinaw at makabuluhang feedback ang mga panelist at pinuri ang mahusay na communication skills ng mga estudyante. Binigyan din sila ng tips sa media handling at pagpapalinaw ng brand identity. Tampok sa mga natutunan ang kahalagahan ng kumpiyansa, pagiging totoo sa mensahe at paggamit ng strategic communication sa harap ng matinding kompetisyon sa mundo ng negosyo. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.